ko sa inyo mga kumas yung seasonal na hayop dito sa amin na tinatawag namin mga gangis mga kumas sa bundok. Kung napansin nyo mga kumas, maingay, muhungin sila mga kumas, sobrang dami. So season ngayon sa gangis mga kumas. Ang pag-usapan natin na mga kumas, itong gangis ay ito ay ang napansin ko ay nagmula sa lupa mga kumas. Seasonal siya. So galing sa lupa mga kumas. Paglabas niya, lumalabas siya sa bulan ng Marso mga kumas dito sa amin. Marso, hindi naman sila sabay-sabay talaga lumalabas. Paglabas niya mga kumas, ganito siya mga puto, you know, gumagapang siya mula sa lupa, dito sa lupa mga sa bundok ay gumagapang siya hanggang dyan. Okay, so dyan pag mahanginan siya, anuhan ng araw ay bumubuka dito banda mga kumas. So napansin niyo mga kumas, wala pa siyang pakpak, no? No, mamaya-maya mga kumas, mayroon na yung pakpak. Pagbuka dito mga kumas, maiwan ito. So yung lumalabas mga kumas, yan din ang purma, pero dahan-dahan yung pakpak niya, tumutubo na mga kumas. Dito sa amin mula March mawawala ito mga kumas hanggang May. So pagkasunod naman ng March mga kumas ay ulit na naman galing sa lupa lumalabas. Ganito din mangyayari mga kumas. Umagapang pag hanggang na ng hangin, maanuhan ng araw ay tumutubo, lumalabas siya dito. Napansin nyo may biyak, lumalabas at dandahan siya malabas yung pakpak niya, you know? Yan, so wala pang pakpak yan mga pundok. Yan, pagkita ko sa inyo. May pakpak na mga pumas. Dyan sa taas mga pumas, yung hunihan nila, yung hindi makakain ng ibon, naiwan pa rin sila dyan hanggang May mga pumas, ay namamatay na lang yan. So magkita-kita ulit mga pumas, mayroon na naman ulit pagka March natin taon mga pumas. Alam niyo kung anong pang mga kasabay niya na season mga pumas sa bundok, isda, maraming isda mga pumas. So sa mga tanim-tanim mga pumas, yung mga duma-duma, yung mga kamote, kung ano-ano pa, hindi din season mga pumas, yung March saka kasi tag-init. Linis ang gagawin namin, linis mga pumas sa bukid para pagdating ng May doon tag-ulan na taniman ng mga kapundok. Okay, sundan mga pumas, ipakita ko yung live talaga na gangis mga pumas. Yung gangis mga pumas, yan. Ito yung kung napansin nyo mga pumas bundok na grabe ang ingay mga pumas. Ang dami humuhuni. Ito ay gangis. Ayan, gangis. So yun ang mga pumas, paglaki na mga pumas mula sa lupa at sa labas. So hanggang mamatay sa mga pumas, nakatagal ito mga pumas sa 3 buwan lang. Yan, dalawang klase ito mga kumas, babae at saka lalaki. Yung babae hindi ito humuhuni at itong lalaki ay humuhuni. Yan ayan ang gangis mga kumas. Ayan, okay. So sana mayroong mag-comment kung ano din ang ilang naobserbahan doon sa kanilang lugar mga kapundok, doon sa inyong mga lugar nyo, bawat isa sa atin, kung anong naobserbahan nila dito sa gangis mga kapundok. Okay, paliparin natin na rin.